langga. Kung sa'yo yung giluto niya? Kining isda na inununan na paborito kayo ni Molangga. Kana, maaon na talangga. Sige langga, utawa mo usap ko. Ang pinangga ha. Labi langga. Hi, Miss. Hello? Pwede makikigailan, Miss? Oo, uy. Pwede naman. Single pa ka, Miss? Oo, single pa. Ikaw? Oo, uy, ulit tao ka ngayon. Ulit ka! Ang sure ba? Ba't yung minyon na ka? Oo, lagi, ulit tao pa ko. Pasaluwa ako langga sa akong nabuhat nga kasaypanan. Akong isaan nga mabalik ang imong pagsalig diri kanako sama sa barko nga akong kiayo.